The views and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Balitang balita, King Labuad Kapampangan. Kwentuda ring memalen emu dapat palampasan. Serbisyo publikong wasang-wasang. Tikdo nakakabalen at gumisingking katutuan. Uling abak na balen. Abak na balen, abak na. Gising! Kumusta? Yung pong mga nakikinig ho sa amin. At opo, maraming kwento. Maraming kwento, hindi nawawalan ng kwento. Mga teacher, mga ma'am, opo, kayo pong mga aming idol. Dahil ito pong pagsalubong ho ng opening ng klase Kabayang Art. Naman, ang daming kwento sa akin ni Madam. Ay, alam baga, Paulo Jean, muntik na akong makipag-away dyan sa mga parent. Bakit anong nangyari kako? Ay, ayaw ba naman iwan ng kanilang anak? At kapag kayaan, ayaw napagsabihan. Aba, para bagang ang kalaban mo na yung nanay. Naku po, mga nanay. Ma, tita, huwag naman ganon. Ano, yung po mga rata pong mamulmero, doon ho sa mga nag-uumpisa pa lang, ayan na ang kanilang anak hindi ho matanggal sa kanilang saya. Naku po, ay turuan ho ninyo ang inyo pong anak, mga kaibigan, na sila pong maging malaya. Oh, yan, may mga magulang na ganyan, paring Art Pagka inaantabayaran yung kanilang anak kahit yung mapagsabihan, ayaw na ayaw nila, di ba ga? O, doon ho sa mga nakikinig ho sa amin, shout out, kumusta po kayo? At ngayon pong Aldona Puning Martis Kakaluguran, hindi pa ho natatapos ang July dahil may 31 pa tayo. O, doon ho sa mga nakatutok ho sa amin, lalo na po yung mga pagka ho ganitong may opening ng klase, talagang abalang-abala sa kanila hong kabuhayan. Shout out dun ho sa mga nagbebenta ng kakanin dyan ho sa mga school campus. Tiyakin ho ninyo na ang inyo pong mga niluluto, masustansya na, paring Art. Dahil meron ako nababalitaan na ito hong City Health Officer, mga City Health Officer, rumoronda ho yan, mga kaibigan, para tiyakin na yun hong yung kaligtasan. Kasi kung minsan, mga kaibigan, magramdam kayo kabalen, parang Randy Bukod, o rening 1,000 tarita, Atin po kasing nemisan, repong titindara, na po itang makakayap king kalusugan da po rin pong estudyante. Mayap mo po, reta pong lalako yun, retang masustansyang pamangan at kalupan na mo retang taong baryo, balo da po yan Ang pinakamasarap na almusal, merienda pagka umaga, paring Kabayang Art, yung nilagang saging, di ba? Nilagang kamote. Yung mga barbecue choy-choy. Ewan ko si choy-choy kung mataas pa sugar ng batan to. Pero meron hong ganyaan, yung pong kanila pong mga itinitinda, talaga naman panalong-panalo ho dyan ho sa mga estudyante. At opo, kayo pong mga nakikinig ho sa amin, si Mamba nagtitinda pa siya ng mga kakanin din sa loob ng school. Bawal na yata ngayon, Kabayang Art, bawal na. Doon ho sa mga nakikinig ho sa amin, madiskarte. At totoo, doon ho sa mga ayaan, nakababad pa rin ho ang paa dito ho sa tubig. May baha pa rin po tayong pinakikitunguhan, mga kaibigan. At buti na lang, humupa na ho dito ho sa ilan hong mga kalsada na atin pong binabantayan dito ho sa Central Luzon. Shout out! Mga kaibigan na bumabiyahe patungo ho ng siyudad ng San Fernando, Pampanga. Reta pong mumunta, lulos-los mumunta po kening kabisera na po ni Pampanga. Pablasa, ini po ining lugar. Nuno ka rin chula po rin ng government agencies. Kaya po Central Luzon. Atin po pakikitunguhan ang lagay po ng kalsada. Iaslag mo na, Josh. Bayo pa mo po yung kalsada kaya po si Posco, Kakaluguran. Lawentaya pa mo po ing NLEX, ini pong North Luzon Expressway sa lado ng mga lumuluwas ng Maynila. Kung kayo ho ay nakatingin dito at sa ating pong live stream, sa gawi ho nitong itaas na bahagi, mga kaibigan, ang nakikita ho ninyo ay ang Balintawak Toll Plaza. At ang nasa gitnang bahagi, mga kaibigan, ay ang Valenzuela.
At gayon na rin ho itong Mindanao Toll Plaza, yung mga papunta ng Quezon City. At gayon din ho, mga kaibigan, ito hong makasaysayang may Kawayan Interchange na kamakailan lang, binaha, Kabayang Art. Wala hong problema sa traffic. Shout out dyan ho sa mga nagtatracking, yung mga bangag, nababangag sa biyahe. Ayun, nagpapa-shoutout sa atin. Choy, Bukawi Toll Plaza, tingnan ninyo ho ang aming screen. Hanggang dyan ho sa San Fernando Interchange. Malulam, pero dito ho sa ilan hong portion ng ating pong lalawigan sa Pampanga ay opo, maaliwalas ang panahon at sumisikat ng haring araw. Kuya Randy, ito, share nyo ho ang ating pong streaming, mga kaibigan, at ito pong mga serbisyo publikong aming ipinagkakaloob ho sa inyo. Araw-araw ho yan. Shoutout ho sa mga OFW. Pagka nga naman ganitong umaga na ating dyan, di ba? Ang unang tinitignan nitong ating mga kababayan, yung mga followers ng CLTV 36, gaano ba kahalaga itong pera ko? Di ba? Gaano ba kahalaga itong pinadala ni kumari mo? O ni pare mo? O sige, tignan natin ho itong palitan ng dolyares. At nito pong ating pera, yung ating salapi. Anong tawag mo dyan? Datong. O, Kabayang Art, 58.51. O, shoutout dun ho sa mga meron hong long distance relationship. Yehey! Yehey! Nagpadala na! Oh, shoutout dun sa mga may hapon. Ayan. Oh, magkaning palitan nga ni Keng Lapad. O yan, nakakiiya po kakaluguran. Ang mo naman po ng aliwapang currency. Ako nala po sa sabyan, O, akakiin na. Nakikita nyo na pagkano palitan. Lalo-lalo na, abak na balen at tsingjen. Ay, kung pag-uusapan natin yung mga... Ay, may mga Roma. Ay, ating mga dyan Yung kanila hong love life, yes, lagmega ni Josh. Yung kanilang love life ay hinahanap ho sa online. At sa kanilang paghahanap ng kanilang kalab team, mga kaibigan, ay talaga naman, ay bidang-bida. Bidang-bida yung ganda ni ate na hindi ho siya naglalagay ng filter pagkakausap yung kanyang foreigner na, ay, ganyan, kikilig yan ba yung kumari ko kanina pagka pinag-uusapan ho yung mga matatapang ang pera at totoo mga kaibigan, nag-iiba ang kapalaran. Nga naman. Nga naman. I love you. I love you. Tapos, pagka yan sumisimplify yan pagka haharap sa webcam. Saklay na gano'n. Kala nyo, yung mga kababaihan lang ang may ganyan. Ay ba? Kung hindi lang taliho si paring Art, baka naman nakatali na yan. May mga GC pa yan di ba? May mga group chat pa yan. Yung mga unang panahon na, ayan, nung mga kabataan daw nila, nagre-reminisce. Di ba? Anong batch ka ba? Naku, marami na pamahamak dyan. Meron daw tinatawag na micro-cheating. Pagka yung GF mo, BF mo, Maika, tingnan mo si Choy Choy, Baka pagka nasosobrahan ng like doon sa mga kumikending-kending sa FB. Aba, micro-cheating daw yun. Kaya ingat ho kayo mga kaibigan dyan sa... Pagkahilig-hilig mo sa Facebook, ay tana, ang popang Twitter, ang popang TikTok. Abak na balen! Ay, ka rin tamo miras kanini, Chico, dara ko. Doon ho sa mga naglalabada na hindi ho problema ang sabon. Marami sabon, Maraming detergent yan, paring Art. Kaya lang, ang problema, alat tubig. Saan mo ba ang walang tubig? Iyas, lag mo na, Josh. No ka rin yan. Pota mo ay Kuya kong Felix. Pota mo ituran niya ganyan nga lang danom. Sige. Shout out dito ho sa mga suki ho namin sa San Roque daw. Suki din ho kayo ng walang tubig. July 30, Tuesday, mga kaibigan, flashing activity. 1 p.m. hanggang alas 4:30 ng hapon. Abak na balen! Saan pa yan? Parin Diyos? Dito sa Mabalacat City, sa area ho ng Brentwood Subdivision. Saan? Macwaque Road. Castro Street, Ninabel Subdivision and Doña Anastasia Subdivision.
Reni pong pagsilbihan ng Mayor Chris Garbo. O yan, kaya po mabalakat. July 30, 31, salubungan niya po yung kaya kayo pong Miyerkules. Alang danom, abak na balin! Dito naman ho tayo sa power interruption, mga kaibigan, dito ho sa mga nakikinig ho sa amin sa Barangay Parian. Ito hong dako ng 3rd Street, portion ho ng 4th Street and 5th Street. Lico Street, Santa Cruz Street, at kini pong lugal kini Baritan. Ay, Ray Bravo. Alang kuryente, alas 9 ho ng umaga hanggang alas 4 ho yan ng hapon. Abak na balen! Ay naman, opo, mga kaibigan, kini muna pong Santa Rita, kini pong Dila-Dila, Barangay Dila-Dila, portion ho ng Zone 6 going to San Vicente. Kini pong area na ng Ebus. O, makanano may agkasanta Ash. Ebus, ne? Kini pong Santa Rita, 8:50 a.m. hanggang pong alas 3 na puning gat panapon. Atin po kanong replacement, kaya pong defective feeder, cut out, ne? At ingoras rapong gawan kakaluguran. O, pota po kasing gawan data, pututan de pa po yung supply na ng kuryente. Pag-umpisa 8:50 na po nga, abak hanggang pong alas 3 na po gat panapon. Abak na! No ka rin labarin! Guagua, Barangay Lambak, Pulong Masle, Natividad, Magsaysay, and Ascomo. O yan, kakaluguran, alako mo naman pong kuryente po, tambagya. Alas 8:50 na po nga, abak hanggang pong alas 3 na po gat panapon. Kaya ko Romeo Bustos, Manalbeya, si Siernepa, Retang Manalbe naman kini kaya kami, Barangay San Matias, Kempong Guagua. No ka rin yan, tulid na ning McDonald's. Kening Westar, and MQC. O, San Jose, Dayat, Rizal. O, Purok 1, 2 hanggang 5. Ken mo naman pong San Vicente, Ebus. Keni po, Guagua, kakaluguran. Alako naman pong power. Ne? Alako naman power. Alas 8:50 na po ning abak. Hanggang pong alas 3 na ning gat panapon. Abak na balen. Barangay Salu and Balubad. Purok 6 hanggang alas... Purok 7. Dami-dami na ko mo naman po, Ken. Shoutout ka rening Memalen Kem Bayong Porak. Porak po kakaluguran, alas 8:50 hanggang alas 3 na po ning gat panapon. Abak na! Kini naman po, dumako naman ho tayo sa siyudad ng San Fernando. Dito ho sa portion ng Juliana Subdivision kung saan ito ho yung hometown ni Choy Choy. Kini malapit po sa Jose. Alas 8:30 ho ng umaga hanggang alas 12 ho ng tanghali. Alako pong power! Yang Randy, abak na balen. Ratang Manalbeke kami. Na, yan, mikakunula po. Na, pisasabyan po ining karelang paninda. Ay po, takasirang kami kanini. Paulo G, lalo na, rata pong manoras, ne. Randy, ikit da ni Tete Santa Rita, denanda po sanang, banana bread, magtinda ke po. Ayan, ang ating bagyo, shout out po. Magtinda ka ng banana bread. Anong kuya ko Randy Bukod. Keni pong Barangay Dolores Homesite, kakaluguran, alauna na po hanggang alauna ning ugto hanggang pong alas 4 na po ning gat panapon. Alako pong power. No ka rin pa Diyos, may gisa na la. Yapi na nga yan. Sagad na lang kanyan. Retang Manalbeke katamong ating pusong makabalen at makikibalita kay katamo. Aldoldo po, ini pong kay katamong morning show. Bungad mi po kayo. Ang bungad ho namin sa inyo, serbisyo publiko, mga kaibigan. At dito ho sa mga mainit na balita, sa ilang sandali, inyo na hong matutunghayan sa aming pagbabalik.
Sa sarap-sarap, sa sarap-sarap, sa sarap-sarap. Mekos-mekos mo na yan. Ate, kuya, mekos-mekos mo na yan. Rata pong magluto. At mangutang kaya katamo. Anong masarap na almusal? Anong masarap na almusal ni Paolo G? Bakit maganang-maganang gumigising pag umaga? O pakita mo, Diyos, kung anong nagpapasarap sa umaga kay Paolo G. Naman, sarap ng almusal. Ay, sariwang-sariwa. At opo, mga kaibigan, kung pag-uusapan ng linamnam lasa po nito pong mga meat products na ating pong kinakain, gusto ko, nakakasiguro tayo na masarap at siyempre, nakakasulit. Mga kaibigan, dito ho sa mga nakakakita ni yan. Yung RMM Cold Storage and Meat Shop. Naku, meron hong 20 meat store na ho tayo dito ho sa ating pong bansa. Diyan ho sa National Capital Region. At naman dito ho sa Pampanga. Malapit ya mo yan, Choy Kenny Kalibot-bot. Karata pong dadalang Kenny Friendship. Naman, pagkasarap naman nitong yung kanilang Hungarian sausage, paring art, pagka yan niniluto mo. Yan yung pork jaw. Naku, masarap din yan iluto kapag ayan, nagsasabaw ka, naghahanap ka na ng mga ribs. Yung rib part na, ayan, gusto mong iluto ng merong sarsa. Naman, Queen Riz tayo dyan, mga kaibigan. Shout out kang chikong Rizalyn Manaloto na naman napakasarap pong magluto at kailan ko kaya makakasabay na mag-breakfast itong aking kumare, no? Dahil busy ho ito sa kanyang mga photoshoot O doon ho sa mga nakakapakinig ho sa amin, mga kaibigan, huwag ho kayong pahuhuli sa mga balita dito ho sa Central Luzon. I-like ho ninyo at mag-subscribe na rin ho kayo dito po sa ating poong social media page. Nasa digital TV na tayo at nasa, mga kaibigan, TikTok, saan pa? YouTube, Facebook, Pagka nga naman ho, itong mga OFW nang nakakausap namin, buti may CLTV 36. Nakikita namin yung mga kababata namin dyan sa Gonay, Bulacan na, ayan, sumasabak sa baha. Nalalaman namin kung ano meron dito sa Central Luzon, di ba mga kaibigan? Kayo ho ay mag-subscribe na at mag-follow na sa amin pong social media page. Ayan mga kaibigan, CLTV 36. Umpisa na ho natin ang ating pong mga balita. Ngayong buong araw ng Martes at 30 ho ng Hulyo. Umpisa ho natin ang ating headlines. Pamamuklat na po ng Klase Karen Public School. Melaw siyang yening July 29, Bistaman malulam. Abak na balitang balita. Special Task Force para ho sa oil spill sa Bataan, binuo na ho ng DILG. Abak na! Proposed fishing ban sa loob ho ng 4-kilometer radius ng oil spill site, tinututulan ni Representative Bondok Sagum. Abak na balena, Ching Mary Ann, abak na, o hindi pa. Rollback, good news, kareng produktong petrolyo. Ni patupad ngening Martis. Full tank muna, kabayan. Mayor Jing Kapil ning Porac. Idalom yung kasong cyber libel. Kareng lu katawa manira kanukaya keng social media. Nino Lareta, Ching Porita Novilla. Abak na balen. Narito na ho ang mga detalye ng mga maiinit na balita ngayon pong araw ho ng Martes, mga kaibigan. At ang inyong lingkod kahapon ho, abalang-abala ho tayo kung paano ho natin pakitunguhan ito hong emergency meeting at yung Julieta na ako. Kahapon ho, nagkaroon ho ng emergency meeting kasama ho itong Department of the Interior and Local Government o DILG. Katuwang ho itong Office of Civil Defense, mga kaibigan. At ito hong lead agency na siya pong tumututok dito ho sa paglubog. Sunken MT Terra Nova, sabi ng mga Inglesera dyan. At mga kaibigan, ito hong oil scene, nakikita na ho, mga kaibigan, dito ho sa ilang hong mga coastal town. Saan yan, Paolo G? Kinumpirma ho ni Governor John Vic Remulla ng Cavite. Shoutout dyan sa mga mangingisda ng Cavite.
na dyan ho mga kaibigan, meron na hong ayun, patch nitong langis. At totoo mga kaibigan, nagpalipad din ho itong Philippine Coast Guard bilang incident commander ho nitong oil spill ng chopper. At nakita ko nga ho sa aerial footage kung saan na ho umabot ito hong langis. At totoo, nakakabahala ito mga kaibigan dahil kung yan ho ay mamerwisyo, dyan ho sa yamang dagat, yaman ho natin talaga naman, hindi lang ho yung mga manging isda ang apektado, kundi yung mga mamamayan dito. At kasama din ho sa assessment dyan ho sa emergency meeting kahapon, ay itong Department of Environment and Natural Resources. Katuwang ho itong Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Region 3 na siyang nagsabi, paring Art, kung pag-uusapan natin itong laki ho ng industriya, dito pa lang ho sa Pampanga, higit 7 milyong piso. Diyan ho sa nakaharap na coastal town, ang kita na mawawala kung yan ho ay mananalasa, mga kaibigan, sa Pampanga Bay. At sa inyong kaalaman, mga kaibigan, kung ano ho status ho nitong pinag-uusapan ho natin, pinag-uusapan ho natin na responde ho nila para ho yung valve dyan ho sa tumatagas na oil tanker, ano na status? Pakinggan natin itong ilan hong soundbite na nakuha ng inyong lingkod dito ho sa emergency meeting. Josh Aslagmuneken. Actually, ang number one natin doon sa, malapit doon sa open sea natin, yung yung sugpo, crabs, yun yung mga main and product natin na nandun. Ang tilapia natin nandito Yung shrimp tsaka yung crabs, halos tayong lahat. Bulacan, Bataan, Pampanga, yun ang sinasabi ko kay Secretary na malaking industry. As in every day, some of ng produce ng Pampanga sa Hagon ay dinadala, portion of it sa Orani. Doon ang dalan. Imagine 23,000 hectares Pampanga alone. Ang plano po nila to safely cycle 50,000 liters per day. And kinakailangan po umabot sa 300,000 liters yung ating po masacycle para po medyo gumaang yung vessel at ito po ay pwede na ma-float kapag nakuha na po itong 300,000 liters of oil. Mas nakakatakot. Bakit? Yung sa amin kasi dire-diretso yung tubig pag may habagat. Pero dito ang sitwasyon sa Manila Bay, it's a cove. At kung it's a cove, magpapaikot-ikot lamang dyan. At ang problema dito, at any given point in time, pag pumunta siya sa isang tabi ng dagat, sa dami ng population, mas malaki potential damage dito sa ating mga mamamayan. Sabi mo kanina, mahalaga yung impormasyon na nakakarating sa tao. Anong gusto ho dapat, at paano dapat tanggapin ng tao ito? Ako personally, kung bakit dapat gobernador ang nagsasalita, ang tiwala ng mamamayan ay nakalagak sa mga local chief executive. Kaya nga sila yung representante ng mamamayan. Kaya pinuno ka Kaya kung ano man ang impormasyong inilalabas sa bibig ng gobernador o bibig ng mayor, precise yun. Kinakailangan maniniwala ang tao sa kanya. Well, ang bottom line ito ay ang pagkakaisa. Ito yung pinatawag na meeting para lahat ng mga mayors, affected local government unit, lahat ng mga probinsya, lahat ng mga national government agency ay magkaroon, ma-identify ang mga dapat gawin. Ito yung tinatawag natin preventive approach, yung response po natin dito, mitigation, and of course, towards the end is rehabilitation. So, nilatag na po natin ang mga dapat gawin nanggaling sa isang eksperto, si Governor Bons Dolor at iba-iba pa mga experts pinakita yung mga pwedeng mangyari na scenario building. Pero iisa importante rito, maski saan pumunta itong oil sheen at oil slick, importante handaan lahat. So dapat iisa ang kumpas, hindi pwede magkanya-kanya ito. So yun ang napagkasunduan ngayon. So lahat na nandito ngayon, kumpleto tayo, iisa magiging kumpas natin dito. Yes po, as we speak, kahapon po, meron po tayong na-seal na siyam na valves.
Ngayon pong umaga, nag-feedback po sa atin yung pong Salvor na from 9:14 na po ngayon na valves. And then ang rate po ng spill is 1 liter per hour. Describe mo sa amin pag sinabing 1 liter per hour na yun, napaka-significant naman nun. Yes, according po sa ating ITAF expert, that is considered to be, that cannot be affect doon po sa ating marine environment. So, isang malaking development po ito sa atin na particularly sa ating pong responders in the area. And then, actually po, patuloy pa rin po yung diving operation para po yung 24 valves ay lahat po ay masara natin na gumamit po ng indigenous material. So, with that instruction, the Philippine Coast Guard has launched ito pong iCare campaign plan natin based po dito sa oil spill na nangyayari. That stands for Intensified Community Assistance, Awareness, Response, and Enforcement, in which yung pong ating mga coastal communities ay pinupuntahan po ng Coast Guard para magbigay ng information campaign sa kanila, maging aware sila na dapat tayong lahat ay maging mapagmatsyag. Pare-parehas po tayo, i-report po agad kapag may nakita o may mga na-observe na oil spill, oil sheen in the area para makapaggawa po agad tayo ng mga mitigating measures natin. Abak na balen! Abak na! Ayan, dito sa mga nakikinig ho sa atin at opo, binabantayan ho itong oil spill. Sa totoo lang, meron hong epekto ito sa kalusugan. Hindi lang, di ba Dr. Darwin Cruz? Itong aking idol na ang puso nito, public service din. Alam niyo ho mga kaibigan, sa amin pong pagbabantay dito sa kanilang emergency meeting, ang binabanggit kabayang arte, Doc Darwin, kailangan talaga ma-streamline yung process na dito sa testing. Ha? Ano ba yung testing na ginagawa ho ngayon? Ang testing, mga kaibigan, ay mula ho dito sa hangin din. Ha? Hindi lang ho tubig. Pati yung hangin na eto ho, keng Kapampangan, papaspas. Keng katamo pong komunidad kung saan ho yung ground zero ng oil spill at kung saan na ho kumalat ito. Meron hong nangyayari ho ngayon na ayan, air testing. Ayan, tinitingnan din nila kung ano ho yung mga contaminants na humahalo ho sa hangin. At gayon na rin ho yung water testing. Yun hong mga komunidad, mga kaibigan, na kung saan ang kanilang tubig, hindi kalayuan ho, mga kaibigan, merong poso dyan ho sa kanilang coastal community. Dahil, Paulo G, meron din bang epekto yan? Meron. At lalong-lalo na, Ate Kuya, dyan naman sa mga hinahango ho nating mayaman tayo dyan Yung ating industriya ho dito sa Cove ng Manila Bay. Cove ho yan, mga kaibigan. At ang pagpapaliwanag ho, dyan ho sa mga narinig ho ninyo, gaya ho ni Oriental Mindoro Governor Dolor, ano sabi? Totoong peligroso pagka hindi ho natin iyan nalingap. Hindi ho naagapan ng husto. Bakit? Kamo, ikaw na nanonood. Bakit? Doon ho sa kanila, nagka-oil spill noong Pebrero, mga kaibigan Kung papaano ho kumalat ito ng mabilis, kisap matalaang, at kung papaano ito na merwisyo, diyan ho sa mga mamayan ho nila. Alam nyo naman, pagka probinsya, paring Art, di ba? Probinsya, yan ang kabuhayan talaga, nasa dalampasigan. Ano pa kaya kung dito ho sa Cove? Malaki ang populasyon, magkakatabing mega economic region ho ang pinag-uusapan ho natin. Yan ang Central Luzon, Metro Manila, NCR, at gayon na rin ho itong Calabarzon. Kaya ho, mga kaibigan, maiging bantayan ho natin itong balitang ito. Para, mga kaibigan, tayo ho ayun, entendido at alam ho natin kung anong ating pong ikikilos. Pero sa isang banda, ito naman ho ang isa pang kwento. Mga kaibigan, makinig kayo. Kasi merong hong ipinapanukala na 4-kilometer radius, magkaroon ho ng ban. Fishing ban, mga kaibigan. Teka. Sabi ni Pampanga 4th District Representative Ana York Bondok, although nahuli siya, kubaring Art. Nahuli kasi ng dating kaya lang, merong sundot ng kaunti at sa totoo lang, meron namang merito yung kanya hong apela. Na kumbaga, ang diskarte sa pagdedesisyon, sana case-to-case basis. Kasi malaki ho ang industriya ho ng pangisdaan dito ho sa ating pong lalawigan sa Pampanga. At totoo, malapit din tayo dito ho sa
Cove, yung Pampanga Bay. Pero teka, meron tayong aquaculture dyan. Baka maapektuhan din ito. Ano sabi ni Kong? Ito, basahin natin. Ito kanya apela, case-to-case basis. Ito ang apela ni Pampanga 4th District Representative Ana York Bondok Sagum. Sa mungkahi ni Oriental Mindoro Governor Humerlito Dolor na agarang magpatupad ng fishing ban sa loob ng 4-kilometer radius kung saan nangyari ang oil spill. Itong oil spill, pagkalat ng langis sa karagatang sakop ng Limay, Bataan. Ongoing ngayon ang pagkukordon sa bahagi ng dagat kung saan kumalat ang langis mula sa lumubog na MV Terra Nova na may dalang 1.4 million liter ng industrial oil. Giit po ni Bondok Sagum, dapat munang pag-aralang mabuti ang fishing ban dahil maraming kabalen natin ang maapektuhan ang kabuhayan. Oras na maipatupad ito. Sinugundahan din ito ni Minalin Mayor Philip Nagit. Kahit na malapit daw sa coastal town ang kanilang bayan, ay nababarikadahan naman raw ito, kabayang Art, ang kanilang aquaculture industry na isa sa main producer ng tilapia sa bansa. Pakinggan natin ang suwala. Ang suwala na pong Representative Ana York Bondok. Or kung saan po yung oil spill. Kasi lahat po tayo, and I think majority of you are from Metro Manila, lahat po tayo kumakain ng tilapia sa araw-araw. So, we are supplying po lahat po ng palengke ng Metro Manila. So, this is a very important and crucial decision po. More than din po yung atin pong production, and kawawa rin po yung mga naghahanap buhay dito. These are thousands of people. But makaka-affect din po ito ng food supply po ng Pilipinas. So, this is not something that we should take lightly. Kasi po, lahat po, almost 90% of the tilapia is coming po from our area. Also po, bangus, crab, and shrimp. Ine-export din po ito sa Japan. So this is a billion peso industry. At lahat po tayo na kumakain po, we were going to be affected by this. But rest assured po na we will follow all safety measures naman po and cooperate fully po with our national government. So thank you po, Gov Delta, for bringing that up. And of course, gusto din po namin yung hanap buhay po ng mga tao namin. But more than that, of course, we are also looking at everybody's safety. Abak na balen! Abak na! At sa pag-uusapan mga kaibigan, na pag-streamline nitong testing, ay asahan daw itong toxicology, ang tawag, toxologist nga Sanda Careta. Doon sa mga eksperto na sila naman pong nag-i-inspeksyon. Diyan sa mga yamang mineral natin dyan. Alam nyo mga kaibigan, alam mo kabayang Art, ang nakakalungkot dito, pati yung mga mangroves. Talagang peligroso. Mangroves, pati pa yung alam naman natin pagkabataan, 'di ba? Diyan yung mga pugad ng mga turtle, 'di ba? Sarap mamasyal pa man din diyan yung mga namimingwit sa Manila Bay. Natatakot na pati, Kaya lang ang maitutulong natin dito, lalo na tayo sa pagbibigay ng impormasyon. Una, dapat synchronize daw yung kanilang pagpapasya. Kasi ang mahirap dito mga kaibigan kung bakit inaatasan itong mga governor, mayor, na sila ang magpaabot ng kaalaman sa kanila pong mga nasasakupan. Worst case scenario, kung iba ang diskarte ng isang lalawigan dun sa kabila, nasa pasok kayo dun sa Cove, iisa lang, pagka yun, yung hangin Pinas pa siya po kaya ni Cavite. Sabihan mo naman alwain diskarte na kanini ka rin, Opo, ita pong salitang wasang-wasang, yapin po yung kakatakutan da po amalyari. Pagka narinig mo yung mga nakatatanda, yung mga kapampangan, makanya niya ro kung madidiskarte yan, wasang-wasang, Ibig sabihin, wala sa sistema. Kaya, ngayong araw din mga kaibigan, ang update namin maya-maya, meron emergency meeting na ipinatawag si Pampanga Governor Dennis Delta Pineda sa mga barangay captain. Eto na yon, para ipaalam sa kanila kung ano diskarte. Kasi alam mo paring Art, sa pagkukwento ni Governor Dolor, nung inabutan sila ng oil spill, ito parang kwentuhan lang, makisama kayo sa amin. Doon sa mga nakikinig na ayaan may bangka,
Kasi ang kaisahan, Kabayang Art, dapat pala, organic, wala tayong pera eh. Wala tayong pera para at least bilhin yung teknolohiya ho nitong mga mayayamang bansa na pagka sumasapit ho yung oil spill ho sa kanila, meron silang pambayad, meron ho silang resources. Pero meron namang organic. Alam niyo ho baga, ano? Ate, kuya, alam mo ho baga, ano? Yun hong buko. Yun yung, parang art. Oh. Pag yun hinabi mo, parang ginawa mong boom, lumulutang yan. At makikita mo, kokordonan, yun hong coastal area. Bakit, Paulo Jing, ba't kailangan nating kordonan? Kasi huwaya mga kaibigan, pa inabot ng alon, dumaiti ho dyan ho sa buhangin, yun ang pinakamahirap. Isipin mo, nung ipinakita dun ho sa diskarte ho nitong mga taga Oriental Mindoro, unang pakikitungo nila, mano-mano, paring art. Paggamit nga ng PPE, problema nila di ba? Pero ang kailangan dito, whole government approach. At doon ho sa mga nakakapikinig ho sa amin, hindi namin ho kayo tinatakot sa totoo lang. Kaya lang mga kaibigan, kung hindi ho natin mapaghahandaan ito, abak na balen. Doon ho sa mga nakikinig ho sa amin, Paolo G, bukod sa nakakatakot na balita, ano naman ang kwento mong good news? Sabi nitong ating mga suki, di ba, Ching Mary Ann? Ate Presi Maniago, good morning po from Apalit, Pampanga. Retana, retang kekatasuki. Mangutang lang good news. Good news muna sa mga motorista. Rening kekatamusuki. Doc Darwin, nagpa-full tank ka na ba? Mamaya, sige, aming ibibigay sa inyo yang good news na yan para makangiti naman si Kumaring Rizalin. Abak na balen! Magbabalik ho kami!
Hello? Oh, pagkadya mo ko itang manyaman ng longganisa na itang pakapirito may itang longganisan po pa itang tusino, manyaman niya kanita. Ang po pang singleme dakal bawang. Ane kasing kabanglu itang RMM. Itang tusinong, yamo yung lamaning rep ko yan Itang tusino, ang po pa itang Hungarian sausage, piningal musal kong enita. Neche, ay kanyaman, niluto mo makayapag ay, kaswelo na. Makibakan niya yung Diyos kaya katawang po ba choy-choy ang po ba Henry, Okay, RMM, itang RMM, yamu kabudlaman na puning, sige, salamat. Ay, nuko, makaluto na po kanong RMM. Ready pong meat products na ning RMM. Yapin ning almusal tamong enita. Imeko sumanegan. Just po tayo, di dyan ni rin kaya katasuki. Nano nga man bang kung orem pong meat products. Ayan, luluto na. Kanyaman yan. Nung sakali man po, makayantabing gule, Paolo Gin, mo puro karne, rin kaya katantalatuki. Opo, kanyaman, kabanglo. O, reta pong mag-almusal. Reta pong manyaman po, timan. Po kakalingwan RMM Cold Storage. Ini pong, po, kakaluguran, imported la po rin pong meat products na pong kalambot ay, yako, Paolo Gin, mamang kong karne. Buri ko itang malambot. Itang ergo sasaltakin ka akong pustiso. Abak na balan! Ay, RMM, mga kaibigan, meat products, yan ay talaga naman makakasiguro kayo na ang linamnam lasa ng inyong karne at sigurado ka pa, fresh. Dakal po salamat kang katamong kanyamanan noon po. Kanyamanan naman ngayon rainy weather. Yan po, bulalo. Yapin po kaning perfect dish ngayon po yan kakaluguran. Meranop ko, meranop ko Josh Karening babalita tanga rin. Umpisan tayo po kakaluguran, ini naman pong kwento keng good news. Nanong good news mo, adarening kakatantaladugi? Anong good news mo, Paolo G? Si ating presi, pagka pinag-uusapan tong good news, lalo-lalo na yung mga, may hawak na manibela. Shout out dito sa ating pong mga suki. Masanting po, balita, karen pong super, ang pong motorista. Magbabaya puing presyo na nipuning gas, diesel, ang po puning kerosene. Kapilan yan, Paolo G, ngayon pong aldoyan, kakaluguran, 30 na puning ulyo. Basi po yung gang anunsyo na po ng all companies. Kaya po, nanulang kumpanya, Filipino Shell Corporation, Clean Fuel, Sea Oil, Jetty, Caltex, ang po yung Petrogas. Magkaning bawas, kaki yun na. Babawas siya pong 75 cents. Ing presyo na po ng balang litro na ng gasolina. Tete ba kagawang pesos ko, 85 cents naman po yung ibaba, king presyo. Balang litro na po ng diesel, kabang 80 cents. Po kakaluguran ng presyo, balang litro na po ng kerosene. Agbang Booking Department of Energy kakaluguran, ini pong DOE, pauli na ningyaliwang factors king global market in pamaggalo ng presyo na ring produktong petrolyo. Kalupa na ning, milyari pong wildfire king Canada. At mabagal pa magdagul na po ng ekonomiya na ning China. Kaya epekto yaring kaduing presyo kakaluguran, hindi pong monsoon weather. Ito hong habagat. Kaya muna pong India, ang po king Southeast Asia, maging sangkana po ng mababang demand kareng produktong petrolyo. Abak na balen, abak na. Reta pong kakatantaladuki na oycha. Tricycle driver o yung mga sweet lover dyan sa Nueva Ecija, mga kaibigan, shout out. Yan ang tricycle capital ng Central Luzon at doon sa mga mahilig din sa batutay. Namiss ko na yung batutay ni Kong Ria Vergara. Yung batutay niya na talaga naman, nanonood din yung sarap, paring Henry. Lalo na yung mabawang. Pagka niluluto yung batutay, naku! Yung kapitbahay mo magugutom talaga at magtatanong, kaano ba talaga luto niya? Bakit nangangamoy bawang ang iyong longganisa? Abay, bato tayo yan. Maya-maya tatawagan natin si Kong.
kumusta kaya yung mga andyan naman ho sa Nueva Ecija? Kumusta ho yung tama ng bagyo ho sa kanila? Ito ho mga kaibigan, pinag-uusapan ho natin ho yung mga nagdedeklara ho ng state of calamity. Maigi hong nasusundan ho natin to. Ang latest update, paring Henry, dyan ho sa Ilocos. Naabot din yung broadcast natin dyan. Ilocos. Oh. Nagdeklara rin ho sila ng state of calamity kasi ang tama ho ng bagyo, hindi ho yung naglandfall yan eh. Yung ulan. Ano, nagpabaha ho dito sa mga rengasikan. Hanggang mo naman po karetang high value crops. Nasira yung mga ampalaya, di ba? Pagka yan na napadapa at nababad ho sa tubig, hindi na ho mapakinabangan. Kaya yan ho ang isa sa kumpas ng Pangulo na kailangan agad makabangon ho yung mga magsasaka ho natin. Sa balitang politika naman tayo, kumpletuhin na natin. Mga kaibigan, dito ho sa mga nakikinig, ano bang balitang politika dyan sa Pilipinas? Eto ho, mga kaibigan, alam ko, marami hong nakasubaybay dito ho sa hiwa. Parang kailan lang, na pag-uusapan yung mga hiwalayan ho ng sikat na artista. Ngayon, yung hong hiwalayan ng mga malalaking figura sa politika ang pinag-uusapan ho natin. At kung ano ganap ho sa kanila. Hindi lang ho natanggalan ng security detail si VP Sara. Kanina nakita ko sa timeline ko. Ang umangaw-ngaw din, parang Henry. Sino, kamo? Sino? Si Senator Bongo. Muntikan ng tumakbo ng presidente. Abang ka na balin. Ito hong kwento ho namin, isang 4 na pahinang open letter. Ayan, open letter na tayo ngayon. Ang inilabas ho ni Vice President Sara Duterte para ho kay Philippine National Police Chief Romel Marbil. Matapos ho ang pagtatanggal ng 75 PNP personnel sa Vice Presidential Protection Division o ito pong VPPD. Ipinost ho ni VP Duterte sa kanya hong Facebook page ngayong Lunes, July 29. At ayon ho sa Vice Presidente, hindi naka-aapekto ho sa kanyang tungkulin bilang ikalawang Pangulo, mga kaibigan, Ang alin, bilang ikalawang Pangulo ang pagkakaalis ho ng kanyang mga security detail. Subalit, hindi umano niya matitiis ang ito pong pagsisinungaling, pagbabaliktad sa katotohanan ni PNP Chief Marbil tungkol sa issue. Gihigit ho mga kaibigan ng self-proclaimed designated survivor. Walang opisyal na request na isinagawa sa Office of the Vice President o OVP kaugnay sa pag-withdraw ng kanyang personal protection detail. Bagkus sinabihan lamang ng Police Security and Protection Group o PSPG ang OVP na kukunin nila ang mga personnel. Inilahat din po ni Vice Presidente ang sinabi ni Marbil na wala raw itong nakikitang banta laban sa kanya. Taliwas, paring Henry, ulitin natin, diinin natin, taliwas! Sa mga pahayag ni Marbil, idiniin ho ng ikalawang Pangulo na ang malisyosong paglabas ng footage ng kanyang pamilya sa NAIA at ang pagtangkang mag-casing ng PNP sa kanilang tirahan ay patunay na may malaking banta sa kanilang seguridad. Kinestyon din ho ng pangalawang Pangulo kung bakit iniwan ni Marbil ang 45 pulis na siya mismo ang pumili. Idinagdag rin ho mga kaibigan ng ating pong pangalawang Pangulo na nangyari ho ang relief order sa mga PNP personnel matapos siyang magbitiw bilang kalihim ng Department of Education at pagkatapos lumabas ang cocaine video kung saan nakita mga kaibigan ang isang lalaking kamukha ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gumagamit umano ng illegal na droga. Nauna ng pinasinungalingan ng palasyo na maging ang forensic expert ang naturang video. Ayon ho kay VP Sara, ito ay malinaw na political harassment. Lalo na at kasama sa mga tinanggal ho ng escort ay mga pulis na kanyang pinagkatiwalaan dahil
Dati na silang nagsisilbi bilang security personnel mula pa noong, anong taon, paring Henry? 2007. Hiling ho ni VP Sara kay PNP Chief Marbil na huwag nang banggitin ang kanyang pangalan sa media at inabisuhan siyang laging magsabi ng totoo upang hindi raw magkabuhol-buhol ang mga kwento ng naturang hepe. Abak na balen! Diyos ko po nga pong Ginoo, ito na yung sinasabi natin, paring Henry. Politika, ayan na. Umpisa na ang ating pong, ay naman, election na naman. Alayo pa ng presidential election. No? Dito ho sa mga nagtatanong ho sa atin kung ano ang mukha ng politika dito ho sa ating bansa. Ay naman, napakakulay ho ng politika at nag-uumpisa pa lang ho tayo. Doon ho sa mga gustong sumakay sa kwento ng may kwento, tiyakin ho ninyo mga kaibigan na ang kwentong inyong idinadaldal ay malapit ho sa katotohanan. Pagka ho tayo mga kaibigan ay nadaiti ho dun ho sa mga maiitim ang budhi. O ano ba? Yung mga taong sinungaling. Yung mga taong halang ang kaluluwa. Yung mga taong nakauna ang uso, kumaring Ash. O, yung mga taong pagka nakikita mo kabanal-banalan. Oh, pagka nagsalita naman, ay naman mga kaibigan, pagkasama ng bibig. Oh, mag-ingat po kayo. Minsan kasi ang problema sa atin sa mga pagpili natin ng mga kandidato, nakikita mo na napakabalbal mga kaibigan magsalita. Napakagaspang ng pag-uugali. Binoboto nyo pa! Abak na balen! Di ba? Matuto na tayo. Pagka ho nakikita ho ninyo, haharapan, ang kagaspangan ho ng ugali, ano pa kaya? Kapag kayan ho umupo. No? Abak na balen! Dito ho sa mga nakikinig ho sa atin, Lunes hanggang Biyernes, ito ho ang ating pong programa na siya naman pong nagbibigay ho sa inyo ng tamang impormasyon. I-like ho ninyo at mag-subscribe na ho kayo sa ating pong channel para oras-oras alam ho ninyo anong ganap dito ho sa Central Luzon. Muli ako inyong lingkod, Paolo G. Santos, ating pusong makabalen. Magkita-kita ho tayo mamaya lang. Dahil ho itong aming update, maya't maya dito ho sa CLTV 36. Abak na balen, dakal po salamat!